may healthy sa si mga tatarangon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo di si GB. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo di si GB. Nata daw yung tagari, bibabluyan ako dyan. Gari, gari kanya ako bibabluyan. Ako nata, garo pipiruton pati ako nata daw. Doon ako piguran na lais ko. Nata daw kanya ako tagaro pipirot akong di ako masabutan kung gusto ko kumaturo, o ano. Kaya lais ko dyan, garo kanya ako nalakadan ako kibados. Bako pag nalalakadan da kikwan, di ba? Bako sabi pag nalalakadan da tabi ki ano yan, ki bados, gari nakakabalyo sa imo so babloy. Tama ba mga kapingki? Mga kapingki, tama ba? Tama tabi mga kapingkian sa kuyang analysis. Sabi, pag nalakadan ka da kibados, gari, ito bagang sugari baga bababluyan ka na. Gari pati ang paglihikan, gari na pa duman sa imo. Totoo man yan tabi mga misis. Totoo man tabi yan na pag nalakadan ka. Adi, di ba? Pero garo talaga, gari nakananggog naman ako ka na mga arog ka na bagay. Di ko lang sure kung tama so sa kuya na naaraman mga tugang tungkol sa kwan, tungkol sa bagay na iyan, di ba? Sabi, arog na ka yan, di ba ngaya? Nagilihi, nalakadan ka, napaduman sa imo sa babuloy kang paglihi, ha? Di ba? Ina kong arog kaya. Good afternoon! Damerian. Merindal Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. May mga birthday niya. Happy birthday po sa Enduga Boss. Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom. Ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay puan po na sabayaning proteksyong Liberate Silimarin Capsule. Ang Liberate Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na hali serve natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liberate. Sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaoning proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liberate. Pwedeng mapugulan, pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Mga kaya mga liver lovers, mag-Liberate na para po sa baskog natay. Ang Liberate Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Alright. O arog ka iniuna sa tuya na mga samno sa pagkabuhay ngunya na hapon. Ang sa tuyang mga samno, mga tips da at tabi kung paano maaraman na compatible ka mo sa imong naagum ngunyan o compatible ka
sa imo tabi na boyfriend or girlfriend ngunyan o kung compatible ka sa lalaki na gari gusto mong pakasalan, yan pig-apod yun, tayo mo kipig-apod na compatibility, di ba? Alam mo nga, ano man nadangog ko yan, ang nadangog ko sa mga kuwan, alam mo ba? Ang nadadangog ko yan mga tugang ngaya sa so compatibility baga sa mga zodiac signs ko ang zodiac sign baga di ba? Alam mo nga ako Capricorn. Compatible ako yun sa ipinangaki sa Mayo. Ang Capricorn, compatible ako sa ipinangaki sa Mayo. Compatible ako sa ipinangaki sa July. Yan So ipinangaki sa July, ipinangaki sa Mayo, buda ipinangaki mga tugang sa Pebrero. Iyan databi ang compatibility ko. Kaya pag nakakatupad ka kitaw ngayon born in May, born in July, born in February, iyo tabi yan da ang compatibility kan mga Capricorn. Ako baga January ako Capricorn. Pero halimbawa nga ipinangaki halimbawa nga Gemini ka. Ang compatibility da kayan, so ipinangaki mga tugang sa December. Ipinangaki databi sa October. Yan. Duwa sa ng bulan. Pero, ano ang mga character traits na ining agumong iningon yan, nga hindi ka mo nagkaparaiwal na duwa, ining agumong yan, nga hindi ka mo nagkaparapasuhay, ika pa lang ka mo kipig-apod na compatibility. Ining boyfriend mo ngunyan, ika pa lang kamo kipig-apod na compatibility. Ini na mga kasaruan mo ngunyan o agum-agum mo ngunyan, ika pa lang kamo kipig-apod na compatibility. Yan, mga ini according to character traits. Bako arog tabi kapareho kan zodiac sign. Halimbawa, another example, ang mga ipinangaki na Pebrero. Ang ipinangaki na Pebrero, compatible iyan sa ipinangaki sa June. Buda ipinangaki sa November. Yeah, di ba? Arog kaya. Halimbawa, ipinangaki kang July. Ang kabaliktaran kan, compatible ka sa January. Di ba? Compatible ka sa May, ipinangaki. Compatible ka, igwa ka mo magkaparehong karakter, garo attitude, something na nagmimit ka mo sa lambang saro. Pero ngunyan, ining mga character traits ang sa tuyang pag-iristoryahan, how compatible you are sa imong agom. Tapa minsan baga junior, agom mo na, dahil ka mo nagkakasundo na doa. Boyfriend mo, pigdaog-daog mo. Tama ko, magkapasuhay ka mong doa, bago ka mong doa compatible. Bata ang compatibility pati, iyan mga tugang, regardless kung may agom o dai, pag nagkasundo ka mong doa, may aabutan ka mong doa. Hello? Hello. Good afternoon po. Kadoro. Yes, ma'am. Good afternoon. Ano natabi sa Baguio? Kadae mo ki, nagdidiscuter kita ka ibang bagay, ma. Madlagit ka na naman sa kurang. Titaram pa sa ganaan bagyo, maabot sa malaog sa par sa Sabadong matanga. Hanggang Domingo, yaon sa ang bagyo haran sa to. Maparos-paros pa ang ligbisa mo. Hayong pamanta, dating maparos talaga dyan. Sorry na. Sorry na. Sa masunod, dahil ka magpara oro interrupt sa ibang uroron, tama? Opo. Nadagitan sa kurang. Opo. Nasabutan ko po. Ay, salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Kaya ako sa iling ko sa Domingo, may special broadcast kami. Matararabaho ini. Kami digdi. Sabi si Sarah, problema na naman pala ngayon ini. Diba? Ito. How to find someone compatible. Yeah, diba? Ikaw man talaga yung mga tao, natadog kami nagkasundo. Paano bako kamo ki pareho ki character traits, bako kamo magkaparehong duwa? Kaya nagpapasuhay kamong duwa. Bako madali mga tugang ang paghamat Salbatan ng dila ini
ano nang dila ko ini? Mapagalo na, hindi ko nata, ang dila ko talaga sa ralbidan mo niya na hapon na ini. Exercise yung tanaw, ang lero ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Bunay, gulay, dulay. Exercise. Tang exercise. Bunay, gulay, dulay, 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 bunay, gulay, dulay. Ano kan pick up na tang exercise. Yan. Okay, na one. It is, sabi digdi, bako siyang easy, madali na maghanap kay right person na maging di ka na tabi mag-rely sa physical attraction or infatuation na iyo ang nailing mo ay wow ngaya magayon pero baka man ka mo compatible sa lambang saro junior, tama? Kaya kinakaipuhan databi na you need to find the right partner that can add immeasurably to your life. Ang dapat hanapon, ang agumo na ngun yan. Iyan agumo ngun yan, sinabi na eh. May problema ang dila ta. Nakakadagdag daw iyan sa buhay mo. Ang agumo, nagiging kausa para maglipot ang buhay mo. Tapuro stress ang iabutan mo. Or ining syuta mo ngun yan, ining pigi-ilusyonan mo ngun yan, o kalibin mo ngun yan. Nakakadagdaw na siya kiugma sa buhay mo. Yan. Kaya databi o nang ilingon nindo. Sabi digdi, you need to consider the right partner for you. Anong dapat ilingon? Dago ganin din. Sabi digdi, maghanap nin agumon na pareho ano sa indong long-term goals. Yan. Magayunon pala. Ano ang mga long-term goals? Pareho daw ang sa indong admirations in life. Magayon pag-isip-isipo na, uning agumong iningon yan, ini si misis mo, ini si mister mo, magkapareho daw ka mo ki goal, long-term goal. Ay, pag sinabing goal, iyon, so gusto mong mangyari, picturan kami kayo ito sa kuhan. Picturan kami kayo ito, pigderibatehan man kayo ito nag-eskwela ako sa graduate school. The difference between goal and objective. What is a goal and what is an objective? Yan, di ba? Ang goal da, so, gari gusto mong mangyari. Ang objective is saro sa mga estratehiya kung paano mo siya makuha sa imong goal. Alimbawa, your goal ngaya is to be a licensed doctor. Yan. Yung goal mo. Gusto mo maging licensed doctor. Anong objective mo? Number one is to enroll in medical school. Diba? Yung objective mo, ma-enroll ka sa medical school. That is an objective. To graduate mga tugang for this a certain period of time. Yan ang objective mo para makuha mo sa goal mo na ikamaging doktor. Yan, nakasabutan. Alright, sabi digdi, humanap agumongon yan. Adali daw, kung pareho ka mo ki goal sa buhay. Ano nga yung goal? Gusto ko ngayang magkaarong. Muna, bago ako magpakasal, gusto ko ngayang magayagong arong ka ini. Di ba? Ang long-term goal, pareho daw ka mong duwa. Kung bako ka mo parehong duwa, baka may problema kasi mapagal ta saro sa nag-iisip. Yan. Alright. Number 2. Do you want children? If you have different plans for having raising children, that's very challenging to overcome. Alimbawa, so agum mo, pero ang gusto mong aki, gusto ko nga agum 5, ang gusto kan babayi 2, tamalulus, nailing. Ang pagiging aki tabi, di nakakalusyang. Di ba? Gusto ko nga na maging araw nga ka ini. Ang aki ta nga love 2, ako nga sige nga, 2 sa nang aki ta. Dapat igwa ka mo kipagkasunduan sa bagay na yan. Yo, another one. Madali lang, tamay lang kita ki-reaction. Good afternoon, Tabi Henry. Ang agum ko nga ni ngunyan, sigang ang agum ko ngunyan, sigang iwalming 2, takadit-dit sana, day kami nagkakasundo. Siguro, bako kami compatible na 2, biglaan sa aguman me, para kami nagka-ilusyong ki 1 month, nag-aguman na kaming 2, ngayon, makuha mo. Di ba? Ito. Tang exercise, bulnuton mo ang dila at talaga, alright, ito po.
Good afternoon. Nagdadangog kami sa isla Kagraray sa imo. Hay natabi si Bagyo Uwan. Delikado kita bukas. Marani po sa tuya ang bagyo sa adyan na sa agang Sabado ng Banggi. Kaya Domingo po, mamamatian tayo yan. Okay? Compatible na maray kami ni Agom. Tamala, sige ang pasuhay ming duwa. Good afternoon. TGIF, watching po via DCGB YouTube dito sa Batangas. Naghahang po kasi ang audio feed ng GB Live app. Paki-shoutout po sa mga kasapit ng Kabalikat, Batangas Council na puspusan rin ang paghahanda kay Bagyong Uwan from Stephen ng Batangas. Magandang hapon, kaibigang Juan, kaibigang Stephen ng Batangas. Yung mga member ng Kabalikat Civicom dyan sa Batangas Council, magandang hapon po sa inyo at maraming salamat po sa pakikinig sa ating programa ngayong hapon. Pag nalakadan ka na kibados, mabuhay talaga, amigo. Tagarigana, denggana magkaon. Talaga, totoo. Alright, ito. Sunod, your partner should be an asset to attaining your long-term goal niyan. Dapat ang agumo, magkakatabang sa imo para ma-attain mang gusto ninyo sa buhay. O sa imong agumo niya na presente, magtatabangan ka mo. Share some hobbies or other interest. Ang hobbies kan babayi, magparahiling ki basketball. So lalaki man, ang hobbies niya, magparakawat ki volleyball. May problema ka mong doa. Kay puhan, magkaintindihan, magkasinabutan. Ang hobbies kan lalaki, lakwat sa digi, lakwat sa duman. Ang hobbies kang lalaki, babayi, gusto sa harong sana. Di ba? Dapat databi, magkapareho. Yan. Consider any potential religious conflict. Saro pa ini. Magayon tabi sa magsyuta, mag-agum, dapat pareho ang relihiyon. You know why? Dipisilon tabi ang ibang relihiyon kang girlfriend mo. Di ba? Dipisilon. Nakatry ka na ron, John K., anago mo, ang girlfriend mo, ang relihiyon, ibang, mapagalon tabi. Sa totoo lang, ang girlfriend mo, ang relihiyon iba, mapagalunon tabiat. Batang iba baga, gusto ka guyudon sa relihiyon ninda. Dapat po, pareho ka mong maiwasan ang pigapod na conflict. Kaya as much as possible, kung makakipag-agumuno, pareho ka mong relihiyon. Diba? Ito. Pareho ki values, consider potential, tabi, attitude. Yan. May magkapareho ba kamong attitude? Pay attention to the average day. What are the worst day like? Yan. Ano da? Kung nagkakaibahan da, tabi kamong duwa, mga tugang, dapat arog ka yan. Okay, now. Paano paghanap kaan? Ayan. Di pong paghanap, minaabot sa na yan. Understand yourself and your needs. Yan. Mapagal bagang paghahanap ka iyan ng mga araw. Pero, usually po, minaabota. Kaya lang, pag dahil nag-aabotan, yung pigataram na, minagurang ka. Kasi, di mo nakukuha mga tugang supigaapod mo, tabi na soulmate. Yan. Dumang kita may problema. Pag dahil mo tabi na nakukuha mga tugang ang pigaapod na soulmate. Good afternoon, tabi Henry M. Totoo na pigsabi mo. Ako January ipinangaki, nagum ko tabi Mayo. Pareho kitang dawa. Basta kitang mga born in January, ang compatible da sa tuya, pinangaki na Mayo, pinangaki na July. Ano pa susaro kong sinabi? Pinangaki na garo, ano nga ito? Garo Oktober. Basta, Oktubre kayo dito. Tabi, iyan da tabian sa tuyang ka, compatible. Yan. Kung born in January ka, born in May or July ang hanapon mo, or, November. Tama? Garong November so nasabi ko. Yung tabi. Ha? Alright, ito. Good afternoon, sabi niya. Hi. Good afternoon. Grabe ni magkat. Good afternoon, hi. Good afternoon, sabi niya. Hi. Good afternoon, hi. Nahiya po akong magpa-picture sa iyo nang makita kita sa Ayala the other day.
Baka kasi hindi mo ako pansinin. Ay, diyan ka na. Dapat. Di para supog-supog. Di para supog-supog. Iyo. Good afternoon, Sir Hen. Sana ilikay man kita. Kami ni Roden, tabangan sana pirmi. Yan. Kami nga, si Agum niya, sinanggawa, nagtatabangan sana pirmi. Alright. Sige. Alright. Okay na, tabi. Albay. Sana ma-spare, sana man na problema. Yan, ha? Okay na? Saan dito may reaction? Ay, si daw ini. Tama ba? Hello, good afternoon. Hello? Yeah, good afternoon, amigo. Ang compatibility baga, BP, na-adjust yan. Iyo, tama ka man. Adjustment na. Basta, kaya mo sang sabuton, ikaw ka mong ipig-apod na individual adjustment and flexibility sa relasyon. Madali naman sa nabigo yan. Isipin mo, BP, kung mag-ilusyon pa sa laka mo, ang lalaki, permi compatible sa babae. Ata, kung mag-shoota pa sana, ang lalaki, perming tango. Ako yun. Gari. Pag-agom na, nagraso na. Ano? Sort of. Ay, sort of. Ika pare, ano kang tao? Anong bulan ka? Ano na? Anong bulan ka, Inaki? Pag na birthday ka pa sana? Ako, BP. Ha? December. December ka? Ano si agom mo? Ano? Sagittarius ako. Ano nga ni si agom mong bulan? May. May, pwede pare. December and May. Pwede. Pwede pa sa imuan, April. Dahil na pwede. Ha? Dahil na pwede. Sige, may agom ka na pala. Tama kasi agom nagdadangog. Ay, ganyan, wow. Nag-ambition ka pa pala. Di ba? Hindi, BP, totoo yan, di ba? Oo. Ang mag-ilusyon, tango ka sa tango, tabo mo, mayo ka. Iyo, totoo yan. Ang pinakamaringan ka, nga nila ka mong problema, si santango ninong luwa. Oo. Pag-abot kang mag-agom, dumang ka mo nagkakaigwa. Yes. Indifferences. Kasi pag agom mo na, di mo na siya ikauli. Oo, totoo mo talaga. Dapat, maray ang sa inyong pag-iba na, di ba? Ang nangyayari, Oh. both ways, dapat. Both ways. Tama man, tama. Kaya mo compatible na pagsasabi, Mm. dumang ka mo sa komportable, tapos Oo. importante yan. Yeah. Ano po ito dyan, Bigo? So, pagkakasabutan sa lambang saro, Komportable ka mo boten. sabuton man lamang saro. Kung dahil mo masabutan ang agum mo, dahil ka maging matiwasay na duwa. Gari ka mo kanto bigat lang eh. Basta may agum na burubuso talaga. Nakulon. Kaya baga may mga lalaking nagkakahanap kay bata, ilingon mo, pag aguli ka agum na lalaki, bulyawan tulos. Ano nga yung buyong ka na naman. Ano nga, matanga na, buyong ka. Natadaw yan, Bibi. Totoo yan, na pagsasabi mo Kung dumang ka sa ibong, pag-abot mo, uy, Kaya nakulo lang saro yan sa punto Oo. ng lalaki na attempt sa iba. iyo baga, pag duman sa ibong, imbis sa dagitan ka, uy, babe, ano, naginom ka na naman. Sabi niya magparainom, grabe ka. O sige na, ano, gusto mong kape? Kape o ano, magkaon ka na. Kung magkaon na muna, gusto mong, ano, templan kang kape, o tukaw na muna dyan. Pahingalo na. O dyan ka na maguli, pagbaw ka na buyong sa arong nindo, ha? Di ba yung magtaraman eh? Kawin na. Lapasun, tagang salbatan. Kawin, bye-bye. Tarawayo rin. Di ba? Imbis baga na pag-uli sa harong ni Mister, pag-uli ni Mister sa harong, imbis baga na, agum, nagkaon ka na. O, sige, may pagkaon na, timplanta ka, ha? O ano, makaon ka, ano? Pahingalo daw. Paginom ka na naman, ugaring agum. Sabi na niya magparainom. Masing, kwanta kang bado. Okay ni? Pero pagkaabot, ano na, nag-inom ka na, ano na yan, nag-inom ka na naman, kada mo, titar mang di ka magparatalab, gari ka bultok na naman, ano pagka parang gibon mo, bultok kung ka na naman, marasa ka pa, di ka nagitanggi ka na ulit, ano pa ka nang gibon mo sa mga maguli ka pang buyong? Oh. Bako nag-iwal ka mong duwa. Pag dumaman sa ibong John, pag dumaman sa ibong, uy be,
Ay, nako, saan kali na naman? Oh, nakadigdi ka na naman sa kuya. Tabuyong ka, iniwal ka naman na misis mo. Eh, di man. Oh, di magpara. Manata. Pagkauna. Ano, orderan ta ka? Di, wala akong pagkaon digdi, orderan ta ka na lang sa Grab o ano, sa Food Panda. Anong gusto mo? Saan mo gusto? Jollibee, McDo o Chowking? O ano? Sain? O sige, anong gusto mo? So, may sabaw, okay. Sige, madali lang. Para inom nga ni, pag inom mo na tubig, talaga, taramang ka na para inom. Iyo, diyan ka na mag-uli, baka umuli kang buyong ka na, iwalong ka naman ni Agong, hindi ka na. Hello? Hello? Hello, good afternoon. Anong pag-share mo? Ano? Siguro dahil makataram ko dahil nakapako, tayo mo pina-experience. Ay, bossing. Bako tabi ako para inom, latasonta ka. Di tabi ako nag-inom. Pagkaya amigo. Di ba? Pero, pwede ka kan matintara na pag-abot mo duman sa, kung may sisamping duduman mo, pigtaraman ka nang dahil ka magparainom. Uno na naman ikaw. Diyan ka nagkahilang ka. Dahil ka kan matintaran, amigo? Pag-abot sa arong mo, uy, ano? Deng pagkaon digde. Rasa ka pa rin. Deng ka pa nagkaon pa. Dapat bago ka naguli, nagkaon ka na. Hanap po ng pagkaon digde sa arong. Duman sa dudumanan mo. Uy, ano? Deng ka pa nagkaon. Deng pa. O sige, orderan sa ka. Anong gusto mo? Saan mo gusto? Mapod pa na lang kita para madali. Okay? O sige na. Pahingalo na yung mula dyan, ha? Di magparahiro. Taba ka. Saka na uli ka tonton at pag matakkuhan na ta, baka nagitang gani ago mo. Ano, boss? Kumbinsido ka? Tama ka. Kaya, anso, inda, di ba? Okay. Ako na sa imo. Bye-bye. Sarabay na. Oras Pilipinas, 3:47 sa Pinky on mo, baby. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirt costumes. All uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Pinapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto. Pag sinabi na, urago daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambong saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na biulano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masala sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunog pa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tonic Bank, Pamasko Loan. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamasko Loan. Sa Shoppers Home Loan, Pamasko Loan. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Alright, sige. Mga tugang ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing mog mga tay kay pon po na sabayan ng proteksyong Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Liverade sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya may bisyo man wara, mahilig man uminom uday. Mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sabi kan texter ta, good afternoon po. Ako po March, ang asawa ko po January. Lahat iniintindi ko
Lahat ginagawa ko, hindi ko inaaway, pero ngayon nasa ibang bahay na. Alalim mo na. Paano ka? January ka, anago mo March, garab ako ka mo masyadong compatible. Kaya kung January ka, inanap po dapat so May or July. Yan. Yan tabi mga born in July, born in May. Yan. Ha? Give and take sa naan sistema, ngani wala ribok. Tama po ika. Dahil napag-usapan nyo ang posasyo ang soulmates, ano pong buwan ang taon ng compatible po para sa gaya kong ipinanganak sa Agosto? Salamat po from Stephen Uli. Ang ipinanganak po sa August, kay pwede ka sa Pebrero. Yan. Or pwede ka tabi sa December. Yan. Pwede ka tabi sa June. Yan. Tabi amigong Stephen. Iya po. Pero importante dyan, so namumutan mo, tamili, di ba? Ang importante tabi dyan, so namumutan mo siya. Okay? O sige. Mga tugang, madali ng oras. Tano? Alas 4. Sandali lang, tapodang kong pag-asa. Makikuan daw kita, makiuron-uron daw tabi kita sa kuan. Makiuron-uron daw tabi kita mga tugang sa pag-asa ta. Nganing masabutan ta ini alat ngo na pag-asa. Baka basic kayo sa pag-asa ngon yan eh. Pag-asa, alat ngo na pag-asa. Yan. Pakikur kumusta lamang. Audo surusol na kan meriting ka sa bago sa Kapitolyo. Nagmeriting ka sa bago eh. Ako po July Cancer. July? Ang July po pwede sa January. Buda sa compatible na sa January and May. Yan. Alright? O sige. Madali lang. Tingnan natin yung makiuron-uron daw kita sa pag-asa ta. Higang harapot nindo. Ang si Kwan kaya, si Uwan, ng pangaran si Uwan ito, hello? Good afternoon po. Ay, Madam, alat ko na, tahulaan ko, ha? Ruth? Ma'am Ruth? Yes po, sir. Ay, good. Ay, nagparakanta ka, Ma'am Ruth, adi. Nauulian pa lang, sir. Ay, nako. Di pag ulakitan sa barkada ko dyan. Kasi, Ngayon kami nagkakanuparan permitong third shift po. Pigururo na ako dyan sa sa pag-asa. Adi. Oy, mamrot arong ka ini. Kaya pa ako nag-upload, gusto ko lang i-verify. Di ba nagbago so estimated na paglaog sa par ni Uwan, tabi Sabadong Banggi, Sabadong Matanga tabi. Di man nagbago siya o may bago siya? Biyernes na Matanga. Maagahon na Sabado. Maagahon na Sabado. Ngunyan. Ngunyan baga Biyernes mo yan, di ba? Oo, Atyan. Atyan po, sir, opo. Maagahon na Sabado? Midnight, maagahon na Sabado, yes. Natapo, kuminas ka siya? Kaninang alas 5:10, kaninang alas 11:20. Ayan, kuminaskas na naman. Oo, pero pasain pa ang direksyon niya. Nagbago ba siya, tabi? Dati. So dati ano? Northern, opo. Northern. So meaning, ganito taplis mangyari sa Bicol region. Yes po. Kakatalo na lang itong pagwabal niya. Iyo, takon baga siya, nakulaon, until na po, 1,400 mangyari ang diameter niya. Opo, 720. Salbatana. Ang kaba nga, 720. 720 is the radius. Oo, 720. Yan ang delikado. Ano, medyo baka sap ngayang kita kay ni Uwan. Ang katanduan is lalo na. Po sa to, Sabado hanggang Domingong aga. Pangyari sa... Sabadong Banggi. Gusto mo mo, Ma'am Ruth, gari, ma-broadcast kami sa DCGB naman ki 24 oras sa agang Banggi. Iyo po, ito po si peak kang highest intensity niya, super typhoon. Oo, so, closer siya, nagdalagan siyang 20 ngunyan, Sabadong maaga. Wait. Hindi nga daw tabi. Ay, Sabadong Banggi. Banggi. Nako. Opo. Kaya ma-broadcast kami Sabadong Banggi. So, ibig sabihin, Sir Henry, at sana pwedeng may signal na kita. Iyo. Na ng number 1 ang central office. Iyo, ano? 36 hours lead time kasi correct. 36 hours ang lead time, di ba? By Sabado na nag-issue na sila ng weather
weather rainfall advisory outlook 24 hours yung may yellow, Oo. orange, red. Yeah. Nasa orange na kita as of 11 a.m. kanina, Oo. 100 to 200. Wow. So, Wow. expected na pag-uran, outlook pa man lang po to, Yeah. kaya po back upan, meaning itong 3-hour limit na rainfall and heavy rainfall advisory. Oo. So, most probably, mga lunchtime na Sabado Opo. onwards, hapon, Oo. may start na ma-feel yung Sabado? pugso. Opo. Sabadong hapon? Sa Albay, most probably, mga number 1. Oo. Sabadong udto hapon. Ayun. Sa aga? Siyempre, pakusog yan. Yes po. Like, Hanggang abanggi. Niya. Okay. So, aabangan ta na lang itong i-issue me kasi Apo. maaraman nyo man po yan din pag nag-onset na yung pag-uran niya. Oo. If ever na ibabagsak niya ni nahihiling nyo po sa Yeah. Oo. I see. ining sa satellite model. Naging araw kan so 30, nagkaskas pa lang siya, 20 kilometers per hour na. Kung kumaskas nila, lalo pang mas mapaatab, Opo, advantage po sa to Oh, pag okay. kumaskas. Yeah, okay. Sa ngunyan, ang nahihiling ta, Opo. Sunday na hapon, di na siya sa may north ng Camarines Norte, Pasiring, Aurora. Ayun, okay. Monday morning, Sunday, Monday early morning, yung land cross niya, landfall niya. I see. Sa, it's either Aurora, Cagayan, Isabela area. Naiko. So super type po na po ang kategorya niya, Opo, pero yung chance na mag-landfall siya sa nabanggit ko pong lugar, pwedeng possible na a super typhoon siya. Okay. Opo. Okay. O di, sige po, sa Agalagod, mapreparar kami itong whole day na Saturday, taba, Ma'am Ruth, Yes po. Tapos, baka mag-24 oras kami sa aga. Sabadong aga, dawa, number 1 na kita, pero Gari normal muna, fine weather pa yan, Ayun. Sir Henry. Opo. Pwedeng mga bangging Sabado, Bangging Yes Sabado. Po. Yes po. Sige, May Di pa lang kitang day off kayo sa Domingo, iyo po. Dahil bali. Full force man po. Yes, basta public service yan kita dyan. Apo. Kaya, mangungulit naman kami sa Endo, basta nag 24 hours kami. First come, first serve lang yan, Sir Henry. Yeah. Taduwa lang ang cellphone medical. Yeah, iyo. Basta ako dyan kay, paborito niya ako permi sa puso niya. Meron nga may team name na kamundig di ay, ligaw lang ako. Ma'am Rod, di ba ko pag-istorya ha? Di pag-istorya ako Iyo. Bawian mo sana. Salamat po. Salamat. Opo, salamat. Salamat. Alright, bye-bye. Nam John, saan duty John sa agang banggi John? John, saan duty sa agang banggi? Ika? Mag-ready ka muna si Paramer tagari. Sa agang banggi, diro-diretso ba 24 oras kita tayo monitor tayo ini. Hanggang Domingo, tabi, ha? Tagari. Ako sa hiling ko, nafe-feel ko, ibang dalagang ka ini. Dahil man siya kita masentro, pag binabagi dyan sa maitas kang Katanduanes, tandaan ta po mga tugang na, kanyan, 740 kilometers ang distansya niya, hali sa mata. Niya ini, garo, iwaragas ini. Si Kwan, ang langilang niya po, 1,400 plus ang hiwas niya. Nagkaskasangon niya na 20 kilometros kada oras, mga tugang, kaya, number 1 sa aga, kaya mapifilta digdidaa, iyan, mga Sabadong banggi. Sabadong banggi. Mag-aga yan, hanggang Domingo. Iya po, basta, demaga dito, yan po yan ng DCGB kami, para po ihatod sa Endo, mga tugang, ang informasyon kaya, ha? Always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed. Gayon. I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left,
wanted to be you. Alright, sige. Yun na po yan ha. Mga tugang ang latest tatabi dyan kay Uwan. Kaya, garo sa aga talagang bangging Sabado, ma-standby kami. Tantabayan nanta po si Uwan. Taang pigabanten sa Uran, tabi. Sukusog mga tugang kang Uran, yun tabi ang tabayan nanta. Hindi po mga tugang sa probinsya Kanalbay, lalo na sa Katanduanes, and Patikan, Camarinesor. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together and believes without a doubt. Salamat kan sa ng pagantabay. 3D sa GB. Susunod na. Thank you. Goodbye. Maray na hapon. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Ravvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala.